Ilan yun no? Mga ano, mga pamilya sisi. Kulang ang dami. Langit ang torado ko yun. Pati sinapot. Kung taga-sari adi. Ang taga-mato mo niyo pala lang. Dapat yung ganit. Ang prito na ng ano, pikidilyo, si prito. Inihaw. Inihaw. Lalaki. Tapos kaming kumain ng bihon. Merienda. Sa tubig. Ano na. Tayo na mas favorite ko nito. Sibuyas. Sagdatot kasi. Ito, pahingit. Ano bigabit ito? Ano dito? Kamara-maro sana. Ano yung talo na? Manayan, muna. Manayan? Baka mo kung Oh, kapit naman ako. Oh, ay, hindi ko na mga gambing ito. Wapa na, sabi mo na. Bu, ito, paano mangikap? Yan. Hindi po kayo. Atali mo na. Ito may sugo. Ito dulin. Ay, Hindi mo panigap sinap. ko kung ano. Uy. Dasap ka mo ito dulin ito. Ako ito nisag ko kami. Ito sa vlog. Ang tuloy-tuloy pa ng pagluto. Mga nagkakanta na dyan, no? Ha? Agad ito pa. Yung sinaing. Ay, gawin ka. Ang tuwan pa sunag view. Gamitin ko ay. Damay guys, nasyong. Pero,
ano sa bangka niya? Motor, iba na pag-motor to. Wala sa video ko yun. Balik, ako din ang pumotor. Nasaraan mo ka Walang salaan, no? Kamay na lang. Ayan, Yan mga Boy Scout. bibigyan ataw mo dyan, makatot mo. Oo. patatas. Okay banding yung ano, yung family nila. Ayos. At first time kong mamit sila. Okay banding sila. May ibang mga nagbibideo. Nakapagprito na tayo ng pikadilyo. Tatagay-tagay. Tapos nagkinataang pikadilyo rin. Naghihaw nung tilapia. Tapos sunod kong lulutuin ay yung adobo. Tapos maghihaw pa nung chicken. Right? Sila oh. Yo. Agayo mo ka.
Mga pamilya. Balik na balagtad ako. Iba ang gusto ko. Dawat ka takin sa baloy. Pwedeng palit ka na muna.